Okay, dito. Magkikilangin Falls kami. Palabas na kami ng ESMERIS farm. Pero, bumalik si Jowa kasi nakalimutan ko yung susi ng sasakyan. Oh no! Sa isa kong bag. Gagamitin namin yung sasakyan pero wala kaming susi. So, bumalik siya. Ano, napagod ka? Napagod ka ba? Napagod. Ngayon, papunta na kaming Kilangin Falls. Nag-start kami ng 9:30. Tingnan natin kung hanggang ano oras kami nakakarating doon. A few minutes later. Simula pa lang, ilang minuto pa lang kami naglalakad. 4 minutes pa lang kami naglalakad. Hingal na ako. Ayan. Malayo-layo pa. Layo pa. Yung pa nga tayo sa kalahati. 30 to 45 minutes pa daw. 4 minutes pa lang kami naglalakad. Ay. Ang hirap na ito mamaya pag-akyat. Pagpababa, sakto lang. Matarik din to eh. Papahinga naman. Pag nakapagpahinga naman yan. Hindi pa naman nakapag-planax yung lola mo. Much later. Okay, time check. It's 9:51. Malapit na daw kami. Sabi ni Kuya Tour Guide. Mabilis daw kami. Nabitbit ko niya yung bag ko. Yun lang pala nagpapabigat sa akin yung bag ko. Kilometers later. Feel me. Andito tayo sa Kilangin Sunflower Farm. After namin pumunta sa Kilangin Falls, kumain muna kami, then ito. Pahinga muna dito sa Sunflower Farm. Walang sunflower, pero ang dami namang flowers. So maganda rin naman siya. Ito, papakita ko sa inyo. Nawala yung pawis ko sa punta dun sa fall.
Ina, bye-bye na. Malulowbat na ako. Bye!